mga Moto Friends, Kuto Riley, signing out. City na tayo mga Moto Friends. Medyo traffic, Saturday traffic, wala lang. Mapagtapan natin ngayon. Hopefully nagustuhan niyo yung mga recent video upload ko, like yung mga MT helmet 2021 first edition, PPO sa MT helmet. Wala lang, gusto ko lang may-share kasi may ibang mga nagbabrowse sa internet, tamad na mag-search yun. Ano ko lang yung mga image, kaya ginawa ko lang slideshow by 2. Apat na set ba yun? Yung 3 Cre Plus, Cre SB, then Thunder 3 SB, for rapid, ganon. And basta yun, hopefully nagustuhan ninyo. Yan yung isa sa mga paborito ko, yung saka yung rapid ba, yung Revenge 2, yung mga type 2 ba yung helmet na yun. Yung traffic dito Sabado. Magpa-top up. Ngayon akong nakitang bagong bukas na gas station tayo natin, yung premium. Parang may opening promo sila mga kamoto friends. Balikan ko na lang kayo. Okay, traffic na mga kamoto friends. Balikan ko na lang kayo. At di na maganda ang view. Well, mga friends, nagbabalik. Magpa-top up tayo ng gas. May nakita ko ditong bagong gasoline station na brand. Hindi ko alam kung local pair ba siya or try natin. Local pair siya na gasoline station. New local pair dito sa atin, dito sa may San Pedro. Try natin. Top up lang tayo ng 50 hanggang makarating lang ng Taytay. Kasi last night ko na ngayon, pauwi na ako. Wala pa rin kaming overtime mga kamoto friends. Tignan natin dito. Sana bukas. Hindi ko maano yung niya, yung pangalan. Yun. Kaya magbaka sakali dito lang yun. Try lang natin.
yata. Pangalan niya ay ayan, may opening promo. Ewan ko kung ano yan. Aximeg. Aximeg June 7. Oh, premium 50 lang. Sino nag-supply sa inyo ng gas? Chevron. Di parang ano lang din yan, Caltech. Dito pala ang brand ninyo. Sa ibang lugar wala pa kayong brand. Sa Manila wala pa. Manila. Rizal. Taytay Rizal wala. Wala kayong mga cards. Wala pa kayong cards. Ano yung promo ninyo na ganyan? Promo ninyo? 44. Okay. Yun, meron tayong nakuha promo. Ang original price niya is 49.10. 6 meg. Chevron, ang nag-ano sa kanila parang Caltech. Hindi nyo ano na ito. Discount tayo ng 44.10. Yun. Okay naman ang kanilang gas station. Malinis. Pang-apat na araw pa lang nila. At mag-ano tayo. Dito pa pala tayo sa ano. Ating VLLO. Yun. May promo sila. Opening promo hanggang June 3 to 7 only. Yan, opening promo, 5% off gasoline. Then sa diesel, 3% off. O yung nagpagas tayo ng premium, 50 pesos. Meron silang ang presyo nila na original is 49.10. Discount tayo ng 44.10. Meron tayong 1 liter and 1.34. Okay na rin. Pero medyo mahal. Chevron na nagsusupply sa kanila ng gas. Nakakarating na tayo na ng taytay na ito. 7.95. Mura pala. 721, 795. Bali 44.10. 50. Yan. Pero ang original price niya is 49.10. Yan. Yan mga kamoto friends, yun lang naman. Axis Meg. Dito sa may San Pedro. Tapat ng Galleria South. At kung nakabot kayo sa video na ito mga kamoto friends, maraming salamat sa inyo. Thank you very much. And grabe ng iba yung ano, promo hanggang ngayon na lang yata 7 o hanggang bukas. So, mga kamoto friends, Axis Meg nag-supply sa kanila is Chevron. At stay safe, stay home, stay healthy and stay clean. Kaya always na maging okay na lahat. Makapag-ride na tayo, long ride, solo ride, Philippine loop, or heading Luzon loop, or Bisaya loop, or Mindanao loop. Bahala kayo.
At subscribe, like, share, and comment. If never may katanungan kayo, tayo natin sagutin at gawin yan. At don't forget to click the bell notification icon para updated kayo sa mga video upload ko. Katulad na itong pinag sa inyo ngayon, bagong gas station sa San Pedro, Laguna. At good vibes and chill lang tayo mga kamoto friends. Mahal ng mahabang pasensya at malawang pangunawa ang araw-araw ng biyahe ng ating buhay. Ride and drive responsibly. This Scooter Rider here, signing up. Peace out and see you on my next video upload. Bada bing, bada boom.